back to another video. This video will be the review of the Makeup Revolution Radiance. Ooh! Radiance palette. Looks like this. So, yes, let's get started. So, ayan. I have this for a while. Like, hindi ko alam if nag-year na siya sa akin. I really like this product. Super ganda niya. Hindi ko siya mapakita ng kasi this one nag-broken kasi siya. But this is a really good powder, setting powder. You can use this to set your concealer, your everything. Kung gusto niyo ng glowy look. This is a very glowy look. Hindi siya hindi siya highlighter. It's a very subtle powder na parang meron siyang a bit of glow. I'm gonna swatch it in my hands para makita nyo ha. Para siyang, I think this one is a dupe for the Hourglass. Ayan. It's kinda like a powder. Powder lang talaga siya, pero meron siyang konting sheen. Hindi siya sheen na parang, ayan, nakikita nyo ba? Hindi siya masyadong makikita kasi like skin tone siya sa akin. Ayan. Ayan, meron siyang konting sheen to it, which is awesome. I really love this one. Hindi siya like in-your-face glow, na parang, ay, nag-highlighter siya, parang gano'n. This one is a very like, subtle lang talaga siya na glow. Parang, alam mo yung parang nag-glow ka within. Parang gano'n. Gano'n siya. But this one is powder. I do recommend this one for someone who is into like dewy skin, healthy looking, luminous skin. Ito para talaga to sa inyo. I use this a lot for setting my concealer kasi I don't really do set my whole face. I only set my concealer and this one and yung T-zone area. Yun lang yung siniset ko. So I use that there. Hindi ko alam na para ang pangit talaga siya para sa akin pag masyado nang matagal sa skin. Kasi I experienced this. Tumaba kasi ako. I'm not really sure if napansin niyo, pero tumaba ako ng bongga. Ayun. So, nung time na yun, nung first use ko, hindi pa kasi ako mataba nun. Like, chubby, pero hindi like super taba. Ayun. So, I use it a lot, like everyday. Tapos, pumunta ako sa somewhere. Tapos, nakita ko yung batchmate ko before elementary. Nag-picture kami. Tapos, ayun, hindi ko na natingnan yung picture na yun. So, pag uwi ko ng bahay, tinag niya ako. Oh my God! Nakakabaliw kasi, grabe, my God! Yung aking face, sobrang like greasy talaga siya na parang lechon. Oh my God! Parang nightmare talaga siya sa akin kasi parang lechon talaga ako kasi I'm fat. Tapos yung face ko pa sobrang oily, as in like oily na sweaty na hindi mo maintindihan. Sobrang pangit talaga niya. Super dry yung skin niyo, like dry tapos hindi pa kayo sweaty at all. I recommend this product talaga. Kasi yung mali ko kasi doon is I use it to set my concealer. You can use this one naman for highlight. Yung i-highlight mo dito, yung mga gusto niyo lang i-highlight, pwede yun. But if, para sa akin, pareho sa akin na mataba, hindi, like sweaty pala ako all throughout the day. Like, really sweaty. It's not for you. It's definitely not for you. Kasi para kang lechon talaga. Lalo na pag para sa akin na mataba. My goodness, it's so pangit. My God. Tapos yung cheeks pa sobrang laki pag ganun pa talaga. Worse. I do suggest this one for super duper dry skin.